Welcome to my channel, this is Karamano Vlogs, no? So for today's video, ang pag-uusapan natin ay about sa Apido ignition coil. Usong-uso ang Apido ignition coil ngayon mga tol. Bakit? Kasi nakikita ko sa mga video, no? Napakalakas ng kuryente. Sobrang lakas ng kuryente. Nagkukulay asul na, nagkukulay violet na. Tayo syempre bilang review channel ng mga kung ano-anong piyesa, mapa-replica, mapa-authentic, mapa-original, no? Susubukan natin yan. Lalo't lalo ng nakakainganyo ang kanyang presyo, no? Medyo nakakapagtaka. Napakalakas ng kuryente pero napakamura. So alamin natin kung talagang okay siya. Bago ang lahat, no? Papakita ko muna sa inyo kung saan nabibili at kung anong itsura ng quality niya. Let's go! Ito yung nabili natin na Apido ignition coil sa Shopee, no? Kung makikita nyo, nabuksan ko na siya, no? Kasi chinek ko siya, no? Makikita nyo dito, okay naman. Meron siyang barcode dito, motorcycle electrical parts, no? Tapos, ganun din sa unahan, nakalagay dyan is universal. So meaning, dapat pag kinabit natin to sa ating Z200s, gumana siya. Kasi, universal. Hindi naman nakalagay dito na pang fuel injected siya, no? So, universal. Dapat gumana to, papaganahin natin siya. So, bubuksan natin siya ngayon mga tol. A few moments later. Ito yung nabili natin na Apido ignition coil sa online o sa Shopee. Ayan, nakikita nyo, nasa screen, lalagay ko dito. Ayan, nakikita nyo. So, balik tayo dito. Meron siyang kasamang ito, itong black na wire, tas merong red na guhit. Sa pagkakaalam ko, kung hindi ako nagkakamali, negative yan. So, dito natin itatap yan. Itong tenga na to, tsaka to sa kabila, aalisin natin yan kasi hindi natin yan kailangan sa ating Z200s. Ito kasing tenga na to, ang alam ko pang ano to pang XRM, pang wave. Kasi kanina nakita nyo, diba, universal nakalagay. Siguro para doon. Makikita nyo meron siyang sticker na Apido. Then nakadugtong na yung pinaka-coil niya. Ayan. Nakikita nyo yung coil niya mga tol. Ayan o, hindi masyadong nakikita. Makapal yung pinaka-coil niya. Makapal yung parang tanso sa loob. So hindi siya maliit, sa video kasi ang blurred. Pero makapal yung pinaka-coil niya sa loob mga tol. Susubukan natin to. Titingnan natin kung totoo yung mga nakikita natin sa ibang video na nagkukulay blue na yung kuryente niya, sobrang lakas. Minsan nga nagba-violet na. So makikita nyo dito sa likod is meron nakalagay na date. June 21, tama ba? June 21? Ay hindi. June 30, 2021. So siguro yun yung date na nagawa siya o na-release siya sa tindahan, no? O na-release siya sa market. Siguro yun yung date na yun. So medyo bago-bago pa to, ha? Medyo bago-bago pa to. So susubukan natin kung magiging okay siya. Nakita niyo yung parang silicone dito is okay. Maganda yung pagkakalapat. Walang sobor-sobor sa gilid. Sa kabilang side is solid naman na goma, no? Na rubber. So may takip. So susubukan natin ito i-install sa ating Z200s. Hindi pala susubukan. I-install natin to sa ating Z200s. Tapos i-ride natin siya. Subukan natin kung maganda ang performance. Let's go! At ayun nga, no, nakita nyo na okay yung quality niya. Maganda yung rubber na ginamit, maganda yung materyales. Sa totoo lang, maganda lahat eh. Pati yung wire na kasama, yung libre, maganda rin. Kaso useless din kasi hindi din natin magagamit yon. Papakita ko sa inyo mamaya kung bakit hindi natin magagamit yon. Yung pinaka ignition coil o yung pinaka coil mismo, okay siya mga tol, maganda. Kulay pula siya, tapos manipis lang yung pinaka coil, parang sa stock lang, no. Pero yung pinaka tanso sa loob, yung pinaka kakapitan o gagapangan ng kuryente, no, yun yung makapal mga tol. Kaya sabi ko baka kaya siguro malakas yung kuryente dahil makapal. So nakita nyo naman kanina, pinakita ko medyo blurred lang sa video pero solid na solid mga tol, makapal talaga, no. Ngayon papunta tayo sa malapit sa LTO na naman, no, kasi yun yung may straight na kalsada. Susubukan natin siya. At nga pala, no, nakasalpak na nga pala siya. So ngayon ipapakita ko sa inyo kung paano natin kinabit o paano natin isinalpak, ano. Meron lang tayong gagawin konting pag-adjust, no, dahil hindi natin magagamit yung libreng wire. So papakita ko sa inyo mga tol kung paano ikinabit. Let's go! At ayan nga mga tol, no, etong ayan yung nakadugtong sa ating wire harness o yung nakadugtong mismo sa motor na wire, yun yung isasaksak natin dito sa ating Apido. Tapos etong body ground na eto, kukunin ko siya, kulay green siya, ayan, dito natin siya itutornilyo. So yun yung magiging function niya mga tol. Yung libre na wire sa Apido hindi natin magagamit kasi nga eto yun, no, nakadugtong yun dito sa wire harness, no. Eto yung sinasabi kong wire na hindi na natin magagamit, so tapon na natin yan, no, babay na. So ang mangyayari is ito yung gagamitin natin. Yan, yung nasa pinaka Z200s natin. Tapos ito yung body ground. Itutornilyo lang natin yan mga tol. Tapos ang gagamitin natin dito sa coil na spark plug cap, no, ang gagamitin natin just is yung NGK. O ito, yan, nakikita nyo. Original na NGK yan. Ilalagay ko na rin kung sa mabibili. Ayan, sa Shopee lang din. Mura lang yan pero legit yan. Original yan. Sasaksak natin siya dito para sumakto siya sa ating spark plug. Ganyan ang itsura niya kapag nakakabit na sa ating Z200s, ano. Binaliktad natin siya. So ang mangyayari is kita yung
yung date mga tol, yun yung nakaharap sa atin. Tapos yung logo ng Apido, yun yung nasa ilalim. Kasi tatama tong pinaka nilalagyan ng coil, no, kapag hindi natin binaliktad. Baka magasgas, sayang naman, kakaskas kasi siya sa chassis. Tapos huwag nyo kakalimutan tong body ground na kulay green na may bilog. Diyan natin itatap yan sa may tornilyuhan. Tapos yung pinaka isang ngipin dito sa ignition coil, ang ilalagay natin dyan is yung manggagaling mismo sa wire harness ng ating Z200S. Hindi na natin magagamit yung libreng wire. So huwag nyo kakalimutan yan mga tol. Test ride na natin to. Tingnan natin kung okay ang performance. Let's go! Ito yung kuryente mga tol. Ayan, nakikita nyo, no? Malakas talaga siya. Pero lilipat tayo ng angulo para mas makita nyo ng mas maganda. Angat natin yung minor para mahawakan ko. Kasi mahirap pag multitask, no? Hawak ko yung camera. Tapos ipapahawak ko rin yung pinaka-ignition coil. So yan, nakikita nyo mga tol. Ilalayo natin siya para makita natin kung malakas talaga. Ayan, nakikita. Ang ingay. Rinig na rinig ang pagpalo ng kuryente. So medyo malayo ang naaabot niya mga tol, no? Yan. Malayo. Malakas nga. Aba, okay to ah. Solid na solid yung mga tol. Ayun, namatay na. Solid! So maganda, makita nyo no, mga tol, no? Maganda ang response niya at hindi ako nag-adjust ng tono sa carb, no? Nagbabackpair tayo. So meaning, ibig sabihin nun, sumusobra yung kuryente. Ibig sabihin, malakas talaga yung kuryente niya. Kasi hindi naman tayo nag-adjust, no? Hindi tayo nagtono. Ang tono ng jetix natin, ang tono ng carb natin is yung pang FAITO. Kung maaalala nyo, di ba? Naka FAITO ignition coil tayo, 7,400. Yun yung medyo mahal na, ano talaga, na ignition coil, no? Pero how ironic na mas mahal siya, pero ang kailangan ng tono is mas pino lang, no? Hindi na siya nagbabackpair doon. Pero etong Apido, parang humihingi pa siya ng mas malalaking jet. Parang humihingi siya ng mas maraming supply ng fuel, no? Kasi ang nangyayari, sumusobra yung kuryente kaya nagkakos ng backfire. Dalawa kasi ang dahilan ng backfire. Either sobra ka sa gasolina o sobrang lakas ng kuryente o sobrang hangin. So tatlo pala. Napakaingot mo talaga, Karo Motovlogs. So yun, tatlo siya. Either sobra sa hangin, sobra sa kuryente o sobra sa gasolina. Meanwhile, Okay, mga tanga. Tingnan nyo naman, oh. Lahat ng direksyon nakago. Tapos sila andun sa tambayan nila. Mga engot. nice. Oh, Mustang. Habalik sa ating topic, no? Sinasabi ko nga na nagbabackfire siya, meaning lumalakas yung kuryente mga tol. Sumusobra siya sa kailangan lang ng fuel and air mixture natin para mag-ignite. Good news dahil totoo. Totoo na sa halagang 160 pesos, no? Malakas na ignition coil mga tol. Racing ignition coil na. So Apido. Kudos sa Apido, no? Maganda ang inyong product quality pero susubukan natin kung maganda ang kanyang performance. Nakita nyo sa pagkakabit kanina, yung libreng wire ng Apido, hindi na natin kinailangan dahil meron ng wire na manggagaling sa motor mismo natin o sa mismong wirings ng ating harness, no? Iko-connecta natin yon sa Apido. Yung kasing FAITO, meron pa siyang mga iba't ibang body ground, no? Woo! Ang sarap! Smooth to, grabe, ang ganda ng tunog. Oh, hindi naman sobrang dami ng backfire, no? Hindi din naman sobrang konti, tama lang. Tapos ang backfire niya is mahina lang, tak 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 tak, ganun lang. Hindi yung sobrang pak pak pak, hindi ganon mga tol. Meaning, kaunting-kaunti lang yung sumusobra, kaunting-kaunti lang ang kailangan i-adjust. Siguro mag-a-adjust na tayo ng kaunti sa fuel and air o mag-a-adjust tayo ng isang step sa carb. Eh no, ang sarap po. Woo! Grabe, solid na solid tong Apido. Malapit na tayo dun sa diretsong kalsada. Sana walang masyadong ibang tao, walang masyadong ibang sasakyan, ano? Meanwhile, Eto na tayo. So syempre magsisimula tayo sa first gear. Hop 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 hop. Game. Let's go. Third gear 108. Tapos bitin na yung kalsada. Kayang-kaya pa mga tol. Kayang-kaya pa siguro hanggang 112 o 111. Kaso nga lang hindi ko na talaga mahapit. Anak ng toko. Solid. Recommended mga tol. Recommended Apido ignition coil. 160 pesos. Legit racing ignition coil. Hindi siya yung mga pepeki-peki lang, no? Talagang legit. Siguro dahil kakaunti pa lang o hindi pa ganong kilala ang brand na Apido, kaya hindi pa siya napepeki talaga. Okay na okay to. Sa totoo lang pagdating nito,
napakamura talagang. In denial ako na original to. Sabi pa nga ng airpot ko, baka local na Apido yan. Pero sa sa na-experience natin, yung second gear natin 84. Tapos yung third gear natin 108. Grabe! Ang sarap! Sana all. Sobrang solid dito mga tol. Recommended ko ang Apido ignition coil. Nang hindi kayo magsisisi. Okay na okay yung arangkada. Maganda ang tunog ng ating tambutso. Magkakatalo na lang sa sunog ng spark plug. So titingnan natin kung magiging okay ang sunog ng spark plug, no? Pero all in all, napaka okay. Ay, first time ko dadaan dito sa bagong kalsada mga tol. Woo! Smooth! Ang masasabi ko lang dito, kung gagradean ko to ng 10 out of 10, ang i-grade ko ay 10. Talagang isagad na natin ng 10 kasi napakamura na lang. 160 pesos. Tapos, ganun yung performance. Ganun siya mag-perform, ganun siya kaganda tumakbo, ganun siya kalakas kumuryente. Talagang solid na solid mga tol. Wala akong pinagsisisihan sa binili ko na to, no? Bukod sa napakamura, quality, legit na quality. Mabibili yan sa Shopee lang din. Ayan, nasa screen. Napakarami ko nang nai-endorse na pre-endorsement sa Shopee mga tol. Kung ano-anong shop na. Pero okay lang. Ang goal naman natin is makatulong sa mga naka Z200, no? Makatulong sa ating mga kamotor. Sobrang ganda niya mag-perform, oh. Solid na solid. Huwag kang magre-red, huwag kang magre-red. Okay. Talagang kahit anong ibato ko, okay na okay lang, kayang-kaya niya. Hindi pa tayo nakatono ng ayos sa carb niyan mga tol dahil medyo nagba-backfire. Pero nakikita nyo naman kung gaano ka solid ang performance. May re-recommend ko to. Kesa bumili kayo ng mga, hindi ko naman sisirayan yung brand, no? Pero okay rin naman yung mga PIZZZZZ, Racing Monkey. Okay din yung mga brand na yan. Wala tayong sama ng loob sa mga yan, no? Sana nga masubukan din natin sila para magkaalaman talaga kung sino ang pinaka budget friendly sulit racing ignition coil. Ayan, mga ganyang arangkadahan, no? Woo! Basic na basic lang sa kanya, kayang kaya. Sobrang solid nito. All in all, 10 over 10 Apido ignition coil. Oy, si Jordan, si Lebron, si Kobe. Mga GOAT. Shoutout kay Kobe, no? Shoutout Black Mamba. Kung umabot ka sa part ng video na to, maraming salamat sa iyo, no? Kung bagong viewer ka pa lamang, huwag kalimutang i-hit ang subscribe button at ang notification bell. At kung solid viewer naman kita, maraming salamat. Kahit ang mangyari, hindi kita kakalimutan. Please hit the comment section, no? Kung meron kayong gustong sabihin, kung gusto nyo akong trash talkin, kung gusto nyo akong murahin, wala namang akong pake dyan, no? This is a free world, we can do what we want, no? Bahala kayo, basta pag tinrush ko kayo pabalik, huwag kayo iiyak-iyak. maraming salamat, ano? Sa lahat ng nanonood, sa lahat ng sumusuporta. Nagain na natin ang 1,000 subs at 4,000 watch hour na monetize na ang ating channel. Para sa akin, bonus na lang yon. Kasi gusto ko talaga ang ginagawa ko. Gusto ko magmotor mga tol. Wala akong ibang irereklamo kahit mainit, kahit maulan, kahit baha. Magmomotor at magmomotor ako. Hanggang dito na lang, ano? Karamono Vlogs. Ride smart, be safe, peace out. At ayun nga, wala na naman nagpa-shoutout ngayong linggo. So big shoutout na lang sa mga nagpapa-shoutout last week. Sa mga last week pa, maraming salamat sa patuloy na pagsuporta. Big shoutout sa Z200s. Kung naghahanap kayo ng mga sports bra na pwedeng i-deliver sa buong Pilipinas, nagdi-deliver sila, bisita kayo sa page nila, Z200s, puro sports bra, mga pambabae. Alam ko meron din sila mga t-shirt. Kung naghahanap naman kayo ng pwedeng pang forma, pang jogging, pang exercise, pang gym, bisita kayo sa Dakila Apparel. Kung naghahanap kayo ng pang fashion statement at pang pormahan talaga ng mga damit, bisita kayo sa Get1 Tigo. Solid na solid yung mga stocks nila dyan, At big shoutout sa Viral Well Fam, mga kamag-anak yan. Supportahan natin ang kanilang YouTube channel. Good vibes lang yung mga video nila, mga tolo, Subscribe kayo sa kanila. At last, big shoutout sa pinakamamahal kong girlfriend, Syempre, siya lang naman ang girlfriend ko, Simulat sa punan dyan siya ang number 1 subscriber, number 1 supporter ko. Shoutout sa you, B, I love so much. Out!